Walang ano. Hello po na kid. Maputing-maputi ang aking ano ba. Nag-love shout out. Salamat. Pile is lang ako saglit bago ako magligpit ng aking mga ano. Saglit lang to. Ang putla ko oh. Yatay, hindi ako nakapag ano ba. Salamat Bunakid sa iyong patambay. Malakas boses ko dyan, Bunak. Malakas ba boses ko? Okay lang. Malakas boses ko? Hindi. Hindi mo ko nadidinig? Hindi mo ko naririnig? Ano yung mata ko? Yeah, teka. Kabayo talaga yung iiwan ko. Grabe siya. Yes. Need umuwi. Malakas, hindi. Malakas ba boses ko? Mayroong boses, wala. Hindi ko alam. Pero naririnig ako. Oo, mag-ano ako kahit saglit kasi bukas hindi rin ako makapag-LS then Sabado busy din ako. Ang dami kong luto sa Sabado. Bago ako magligpit ng aking bagahe, mag-ano muna ako, James, mega love shout out, thanks for coming. Mag-ano muna ako kahit 1 hour, 'di ba? Samahan mo ako. Salamat, Bona. Wala na kasi akong time. Mag-love shoutout sa lahat. May ano ka na ano? May moderator ka na? Bakit? James, may moderator ka na. Salamat sa pagpunta. 3 million in the house. Thank you sa inyo guys. Saglit lang. To simula kaninang maga, hindi ako nakapag ano ba. Ngayon lang ako nakaligo. Sa daming trabaho. Itsura ko wala akong lipstick. Ang dami kong liligpitin yung aking gamit. Hindi ko pa siya naaayos. Ngayon, pagkatapos nito, saka ako mag-ayos, di ba?
Uy, nagpasok na yung ano ni Bona Kid, ah. Hi, Bona. Yan, lagyan nga kitang moderator. Lagyan ko ng ano yan. Isang. Mahina phone mo. Palitan mo na. Mag-headset ka. Naligo ako para medyo maano-ano kasi pagod ba pagod sa trabaho. Hindi na nakakapag-LS ako. Daming work. Ano na lang Bona, ilang ano na lang ba? 27, 28, 29. Yan. Dalawang tulog na lang. 28, 29. Oo. Lagi naman. Okay lang yan. Hayaan mo sila. Walang nagmamahal. Hindi na din kasi ako nakakapag-support sa kanila eh. Hindi ako nakakapag ano ba kasi lagi akong busy. Baka busy sila. Bagoong tsaka kamote. Ano tawag niya? Baka busy sila. Hayaan mo na. Maghanap nga tayo dito ng ano. Kamote talaga. Saan tayo kukuha ng kamote? Oh, masarap yun. Tapos habang kumakain ka na, utot ka, di ba? Mind TV. Mega love shout out. Thanks for coming. Salamat sisi ko sa patamsak. Sabi ko, pa-LS ako sis kasi ano, hindi na ako nakapag-LS ba. Bago man lang ako mag-uli. Ayan. Salamat, Mind TV. Uwi na ako sis. Sunday, kaya baka huling ano ko na to ba LS kasi busy pa ako bukas. Hindi rin ako makaano tapos Sabado. Dami kong loto. Sabi ko mag-update lang ako kasi ano ba, hindi na ako nakapag-LS. Salamat po na magpatugtog nga tayo. Ang tahimik ng ano ko ba, ang tahimik ng aking ano. Maghanap tayo dito ng walang ano copyright. Oo. Oo sis. Ano, sa linggo, dalawang tulog na lang. Sa linggo. Kai Wings, mega love shout out. Thanks for coming. Harang 5 oras giatay. Kalahati lang dun sa ano mo, 'di ba? So yung nga 10 oras eh. Sabi ko pa LS ako kahit ano ba. Ngayon lang kasi tomorrow hindi rin ako makapag-LS, then Sabado busy ako, marami akong luto. Panlimang tamsak, salamat sa patamsak. Salamat Sisi Mai. Sana gusto kong pumunta dun sa inyo ba, 'di ba Karamuan ka, sis? Gusto ko makapunta sa Karamuan, malapit lang dun sa amin. Mag-aya ako ng mga barkada ko. Kaso nga lang parang may entrance doon ano. Siguro baka mahal doon. Mm. Oo, Lagunoy lang ako eh. Sila mamaya nasa ano ngayon, nasa Kinlansan sa San Jose. Oh. Tapos Sabang, then 'di ba magbangka ka, Karamuan na 'di ba? Lapit lang. Sana makapunta ano. Mag-aya ako ng mga barkada ko para ano, happy. Happy talaga.
Mahal talaga ni. Ay naku, ibakal mo na lang bagas, pamasahe. Hindi, madali lang naman mahal ba pamasahe doon? 'Di ba ano lang naman, Sabang? Magkano lang Sabang, tapos ano, magkano ba bangka? Mag-aya ako ng mga barkada motor ba, motor. Puwede naman motor 'yun, eh. Mind TV Mix, biglang shout out from ano, kay Wings, sa dagat 2 hours. Oh, bakit gano'n kalayo 'yun? Hi, kay Wings from Mind TV. Gano'n, eh, kalayo 'yun? Dai pa kaya ako nakaduman, dai pa ako nakapag-try. Nakaduman ako sa Karamuan na barangay, namimiesta ako dati. Pero yung beach na yung inaanuhan nila, pinaliliguan nila, hindi ko pa ano 'yun. Gano'n 'yun? 2 hours ang biyahe sa dagat? Eh, 'yun, eh, mamotor ko. Ano ka host, bagang dai katagabi ka. Hindi kasi, ang aram ko kaya ano, Wings, ano siya, 'pag galing ng ano, San Jose, 'di ba punta ng Sabang, tapos mag-ano lang ng ano, ng bangka. Nakakadyan kasi ako dati sa Karamuan, ano siya, namimiesta, 2 oras ba? Kasi matagal na din akong ano doon napunta ba, medyo ano pa ako nung panahon na yung bata-bata pa. Ngayon tanda-tanda. Mahal siguro naman, ang mga pagkakan sa ano, sa Karamuan ano? Sana makapunta ako, mahal ba? Mag-ano tayo, ano tayo ng mga ano, mga friend yung mga kaklase ko, mag-aya ako. Sana may maaya ako, merong hindi busy, 'di ba? Oy, Wings, nasa bahay ka na ba? Ne, hot ba, mega love shout out. Mura lang ang pagkain ni sana nga tamsak. Salamat din sa patamsak, ne. Ne, mag-uli ka na ni Chorba. Pasiring kita sa Karamuan ba? Mag-ano kita, mahanap kita yung bangkiya duman. Si ano, si Main TV, taga ano yan, ni Chorba, taga ano yan, taga Karamuan. Ay ko, nasa lugar mo yung Karamuan, host, di mo alam. Ano kasi, alam mo kasi kay Wings, ano kasi ako, yung Bibas, mega love shout out Bibas. Thanks for coming. Isa lang ibig sabihin nun, hindi kasi ako gala nung araw. Ang bait-bait ko kaya. Sal, good evening. Mega love shout out. Thanks for coming. Ay, coffee, thanks for coffee. Magko-coffee si Bibas, oh. Isa lang ibig sabihin nun, ang bait ko kaya. Hindi ako gala nung panahon. Ganda niyo. Sambal ka. Tingnan mo, oh. Mayo lamang ning karami-rami, oh. Mayong pulbo, mayong lipstick, mayong eyebrow, buanaan. Saan tayo kuha ng ganda? Yatay wala. Ako talagang nag-i-LS na dahil talaga ning kaayos-ayos ano. Sabi ko ne, mag-LS ako kasi bukas hindi rin ako, 'di ba ilang araw na ako hindi nakapag-LS, tapos bukas hindi rin ako makapag-LS. Tapos Sabado ang dami kong luto. Tapos Sunday, lipad na ako. Hot chorba. Kaway-kaway lang si ano, kaway-kaway lang si Wings, oh, kay Wings. 5 million in the house. Thanks for coming. Nagdadalawang isip pa nga akong mag-LS ngayon, kasi ang dami kong ligpitin, oh. Ang dami kong iaayos ko na yung bagahe ko, hindi ko pa nailagay sila sa aking bagahe ba, sa aking bag.
Sana all host. Anong sana all? Sana all saan? Hi, Bonakid. Saan? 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 Ano? Saan? Chorba, hello! From Bibans. Sana all makauwi. Kung alam mo lang kay Wings. Kung alam mo lang Wings. Di atay ka. Oy, ne, dumating na ne yung ano ko ne, yung aking regalo ng amo ko sa ano sa panganay ko. Hindi ko pa siya nabuksan. Unboxing ko yan sa ano sa YouTube ko, yung ano yung laptop. Sana all uwi Pinas. Sana all. Tagabuhat ng baghos, baka gusto mo. Wala mong bubuhatin, isang bag lang. Gusto mo ako buhatin mo. Puro damit ko lang kaya tubo na. Giatay. Uuwi na ano ba? Wow, sana all may ayuda laptop. Promise niya kasi sa baby ko yan kasi hindi ko pa siya na. Tingnan mo ha, tingnan mo. Ipakita ko talaga. Pero hindi ko pa siya nabuksan. Ano ko pa siya? Hindi ko pa siya nabuksan, oh. Ano siya? Sa ano ko na ano ko yan sa ano sa YouTube. Ano niya yan? Promise niya yan sa anak ko kasi dapat ng December ako uuwi. Tapos kasi nga gusto ng mga anak ko doon ako magpasko't bagong taon. Hindi ako pinayagan ng amo ko. So ngayon sabi ng anak ko, bakit sabi niya 7 years ka na, ayaw ka pa rin payagan ng amo mo. Ayaw ko payagan kasi ang mahal daw ng pamasahe. So, nakipag-ano ko ngayon sa amo ko. Sige, kung hindi mo ko papayagan ngayon, kasi ang sabi niya sa akin after Ramadan daw. Sabi ko, kung hindi mo ko papayagan ngayon, gusto ng anak ko may regalo ko. Kasi sabi niya, siya pala nag-open na bigyan niya ng regalo yung anak ko. Tapos, sabi ko, okay, itatanong ko sa anak ko. Tapos sabi, ano yung gusto ng anak mo? Wala man sinabi yung anak ko kasi ang gusto niya umuwi nga ako. Ako lang ba may gusto? Kasi yung laptop na binili ko dati sa kanya, ilang taon na din yun. Siyempre luma na, nasisira na. Sabi ko, laptop gusto ng anak ko. So, ayun. Binili naman sa awa ng Diyos, di ba? Wow, mamahalin pa yung laptop na ayuda. Host, pahingi ka, kalapati dyan. Kalapati, asa kalapati? Walang kalapati dito. Ako lang kalapati. Uy, ano ba 'to itsura ko? Wala talagang kaayos-ayos ba? Sorry guys ha, walang ayos si host. Ano tayo eh, ano ba tawag niyan? Hi, nas ni Chorba, mag-type ka nga dyan. Gift niya yan eh. Para hindi magalit yung anak ko, para mabalikan pa sila, di ba? Kaya need ko pa bukas bumili ng bag uli. Kasi, iha-hand carry ko siya. Wala akong pang hand carry na yung bag na maliit. Kaya, bibili pa ako. Baka meron ka dyan bag Wings, pahiram nga ako. Yung pang hand carry. Wala akong pang hand carry na bag ba. Ganon-ganon lang ako pero wala pa akong money. Nasa 1,700 or 2,000 sa yung price ng HP dito sa Saudi. Hindi ko alam kung magkano price nito. Hinihingi ko yung receipt kasi sabi ko kailangan yun sa Saan ba makikita dito ang para malaman i-search ko kung magkano magiging nito. Hindi ko alam kung magkano price nito. Bahala sila.
Yun na ba ang pinakamababang price nun, ano, wings? 1,700 to 2,000? Ano yan, kahapon niya binili ay kagabi nagtawag siya sa'kin kasi pinaano siya, pinaano niya na yan, pina-program niya ba, yung para sa school kung ano daw ilagay ko. Sabi ko, "Hindi ko alam." Pinatatawagan yung anak ko, sabi ko, "Tulog na yun." Kaya pinaayos niya pa yun dun sa ano, pinaano niya, program niya yung ano niya. Basta kako yung ang kailangan yung mga pang-college ba, kasi college yung gagamit. Wala din pati akong alam dito sa mga ano na 'to ba, kung gaano kalaki 'to. Bahala na yan diyan, 'di ba? O at least may magagamit ulit yung anak kong bagong ano. Yung kabayo mo, sino po bantay ko yan dito, bantay yan, bantay kasi habang wala ako, 2 months akong mag-aano, kaya siya muna bahala dito sa kwarto ko. Auction host, magandang gift sa anak mo. Mm. Hindi man nag-ano, hindi man nag-demand ng anak ko yung ano niya, kung ano yung gusto niyang regalo. Ang importante sa kanila, umuwi ako, gusto nila umuwi ako. Ako lang ang nag-ano niyan, ako lang ang ano ba tawag diyan? Ako lang naghingi sa amo ko na sabi ko, yun ang gusto ng anak ko, pero ang nanay ang may gusto, 'di ba? Sir Henry, mega love shout out. Thanks for coming. Oy, Sir Henry, pasensya na ha. Hindi ako nakakapunta sa LS ha. Hindi ako nakakapag-ikot talaga, promise. Busy-busy ako. Start nung Ramadan hanggang ngayon kasi nagluto ako ng mga iiwanan kong pagkain nila. Kasi talagang as in busy ako. Pauwi na po kasi ako ba. 2 days na lang. Kaya sabi ko makapag-LS man lang kahit ngayon lang kasi pang-update ba, hindi na rin kasi ako nakakapag-LS sa sobrang dami ng trabaho ba. Salamat Sir Henry. Eko, ang hirap ng ano, ang hirap ng sa kusina. Kagabi umakyat ako 11:00 na naman kasi sabi nung amo ko, "Hindi, 'wag ka na magluto." Ay nagpaluto pa din kaya nagkain sila 10 na mahigit, 11 na ako nakaakyat. Kaya wala talaga akong anong makapag-ano ba, makapag-LS ba. Hindi rin ako nakakapag-ikot sa mga ano. Hin Oy, Wings, tingnan mo, inano na kami sa team kasi hindi daw kami nagsu-support. 'Di wow. Kung may nakikita naman akong ano, na ano ko lang ba, marites lang. Ano daw, tinanggal kami na walang pasabi tapos ano daw, hindi daw kayo nagsu-support, then, sinasabi daw namin busy kami pero umaakyat daw kami sa ibang ano. Okey lang, no hard feelings. Ay, kagi-atay. Kaya ano 'yan si Kulot. Si Kulot, ano na 'yan, wala ng dilaw 'yan si Kulot. Si Kulotsky. Parang maano yung noo ko, maano ba, ang hirap ng matandaan talaga ba. Nawala naman na si Chorba. Tawa ka diyan, kalbo. Hindi daw kami nagsu-support kaya gano'n. 6 million in the house. Salamat guys. 5 pala. Malabo na talaga mata ko. Ma'am P, mega love shout out. Sir Henry, salamat. Salamat sa support. Pasensya na hindi ako masyado nakakapag-support ngayon. Busy talaga talaga. Lipat na. Oo nga eh. Alam na. Alam na. Giyatay. Ay. Ang bagahe ko hindi ko pa naliligpit. Nag-aayos pa ako. Wala na talagang time. Bumaba na lahat sa ang ano ko, Wings, WH ko, views ko.
Hindi talaga ako nakakapag-LS, yatay. Tawa ka ngayon, kalbo. Natatawanan mo lang ako. Natae pa siya. Sino ang natae? Malakas ba boses ko? Tingnan mo simula kaninang maga, pagbaba ko, hindi na ako nakaakyat kasi nag-general cleaning ako. Ngayon lang ako nakaligo talaga pag akyat ko na. Ilan na lang ba WH mo? Hindi ko tiningnan nung isang araw, tiningnan ko, bumaba siya. Eh, sigurado ngayon mababa, hindi ko siya chinek ngayon, mababa. Kasi matagal ako hindi ako nakakapag-LS, 'di ba? Pero ano pa naman, higit pa naman sa 4,000, hindi pa naman siya ano. Wag lang siyang bumaba as in bumaba talaga kasi mahirap. Eh, sabi ko makapag-LS kahit konti, 'di ba? Kahit 1 hour lang. Oh, natay si Hatchorba, di atay. Haba naman ng tae niya, mag-isa magkalahating oras na, oh. Ang haba ng tae niya ba? Mamaya i-check ko kung ilan na lang yung WH ko. Kasi, pag hindi kasi nag-ALS ba, bumababa lahat. Wala na rin revenue. Baba lahat, di ba? Basa pa ang aking, ano, aking buhok. May pasok ka kalbo bukas. Hinahanap kita, ne. Sabi ko, nasaan ka na? Sabi ni Buna, tumaya daw. Henry, mega love shout out from Chorba. Taglagas talaga yung WH ngayon. Ganon. Ako din lalagas WH. Kasi nga pag iyang ganyan na hindi nakakapag-LS, wala din ako upload. Hindi din ako nakapag-upload. Kaya, ayan, baba siya ng baba. Ngalay. Ngalay ang binti ko ba? Kaloko. Mata ikay. Tay talaga. Maglayo-layo tayo kasi masyado akong malapit sa ano ko ba. Palapad ako ng palapad pati. Hindi man lang ako lumiliit. 4 million in the house. Salamat, guys. Nag-update lang si Ping at ay hindi na nakapag-LS. Bumaba ang lahat. May mga naka-LS ba ngayon? Ano lang pala, no? Alas 8:20 lang. Ano? Maaga pa pala. Maaga kong umakyat kasi nga sinasama kami ng amo ko. Tinatanong kami kung gusto namin sumama sa estiraha. Sabi ko hindi na. Anong oras na uuwi? 1:00. Ma'am Sophie, video nyo lugar nyo ha. Patingin kami. Lugar saan? Pinas? Pinas ba? Sige, magbablog ako pagdating ng ano. Maganda sa Bicol. Makapag-vlog-vlog.
tigpirot laman ko. Tapos, naku pa akong gibuhon. Buanaan. Biglang ni busy pa. May trabaho ka pa ni. Ayusin mo pag vlog mo. Host ha? Bakit? Bakit? Pangit ba yung vlog ko? Harang. Kuya Ted, salamat sa paharang. Mega love shoutout, Kuya Ted. Sige, sige. Mag-vlog ako sa Bicol pagdating ko, ha? Ano gusto mong kuhanan ko sa Bicol? Yung bulkan? Yung tuktok ba ng bulkan? Bulkang Pinatubo o bulkang ano? Bulkang Isarog o bulkang Mayon? Mega love shoutout, Kuya Ted. Ano meron? Kuya Ted, nag-update po. Update LS kasi hindi na ako makapag-LS. Hindi na rin ako nakakapag-LS. Laging daming gawa. Oy, Kuya Ted, alam mo ba na nakuha kong impormasyon. Lagi man na kasi kaming busy, 'di ba? Tapos, ang sabi daw, kaya daw kami tinanggal kasi ang sabi daw namin, busy kami, pero umaakyat daw kami sa iba. Alam mo naman kung sino may nga inaakyatan namin, 'di ba? Kanino ba kami umaakyat? Kay Abu, sino pa ba? Sa Monetize. May pa-GCash daw dito. Tama mga chiksos, lalo ako mag-like. Bunakid, Miguel shout out from Kuya Ted. Oy, magpa-GCash ako pagdating ng Pinas. Wala man kasi akong GCash dito, Kuya Ted. Pagdating na lang sa Pinas, Kuya Ted, magpa-GCash ako. Kailangan nun magising ako ng madaling araw. Yung mga ganito, yung sa oras dito. Oo nga, try natin magpa-GCash. Pag nandun na sa Pinas. Kasi wala man akong GCash dito. Tawa-tawa lang si ano. Tawa-tawa lang si Kalbo ba? Kuya Ted from Hatchorba. 4 million in the house. Salamat, guys. Yayamanin ka na, host. Bakit? Wala nga akong pera eh. Hatchorba, mega love shout out from Kuya Ted. Sali. gusto gusto niyo magpaano tayo last chatter pero utang. ang bayad pagdating ko ng Pinas. Bayad kayo. Aray ko. Uy, sumagot kayo. Sumagot kayo. Oo, Kuya Ted. Hindi na ako nakapag-LS. Sabi ko, mag-LS ako ngayon kahit isang oras kasi nga magliligpit ako ng bagahe ko. Sa linggo, Kuya Ted, lipad ko. Bukas, hindi ako makapag-LS. Tapos, Sabado, dami ko pa rin luto. Magpa-party daw yung apo ko. Aalis na yung katulong niyang pasaway. Kuya Ted, magpa-GCash ako. Utang, ang bayad pagdating ko na sa Pinas. Tawa si Kalbo. Send ko na po. Ano, deal kayo?
Magpaano tayo? Kuya Ted, paano ba magpaano nito last chatting? Last chatter utang, pagdating ng Pinas ang bayad. Wala pa akong number, eh. Giyatay. Giyatay. Ibaba ko na ba GCash ko? Sige, baba mo na. Anong pa-LC? Anong pa-LC, kuya? Ano yun? Nawala ako doon, ano yung pa-LC, kuya? Giatay. Last chatter. Nahilo ako dun, Kuya Ted, Giatay na yan. Ano ba, game ba kayo, guys? Last chatter tayo, pero ang send ng ano ko, ng premyo ko pagdating ko ng Pinas, ha? Ox lang, host, pero dapat meron interest yun. Magkano ma-interest? Practice na ba? Sisi May, Main TV, magpaano daw ako magpalas chatter, pero ang send ng ano mananalo pagdating ko na ng Pinas. Mag-sponsor daw si Kay Wings. Giatay. Uda. Pwede yun, pwede daw. Buna, ready mo na yung kamay mo. Ano ipapasulat natin? Kaso nga lang, pag nagpasulat ako medyo mahaba-haba, mahal ba ako ng mahal ko? Pag nanalo ako, 50 pesos, doble na yon pagdating ng Pinas. Ang laki ng interest, 50? Yatay. Ayan na si Kuya Ted. Panalo na si Kuya Ted. May forever ba? Walang forever? Yatay kayo. Hindi na niya mahal ng mahal mo. Oo nga, Kuya Ted, Yatay. Game na. Yatay. Hulaan nyo sino ang mahal ko. Aray ko, sumasakit ng ano ko. Ang tuling mo, kalbo, Siguro may laptop ka dyan, kalbo. Yatay na yan. Oo nga, dapat pala nagpaano ako ngayon naman, nagpa-game ako kasi huling LS ko ba? Yatay na yan. Ang tuli ni kalbo. Si Lolo, mahal mo. Ay, Kuya Ted. Kuya Ted, din mo, Kuya Ted, gift ng amo ko, Kuya Ted, Gift ng amo ko sa baby ko, sa panganay ko. Hindi ko pa siya nabubuksan. Asan ba kalaban ko? Wala kang kalaban, kalbo. Giyatay ka. Giyatay. Wala kang kalaban kasi mahirap daw yon. Mahirap daw yon na ano, yung utang. Tapos pagdating doon, baka raw makalimutan ko. Ano nga, Kuya Ted, nakakatuwa nga, Kuya Ted, kasi tinupad niya yung ano, yung pangako niya sa anak ko. Excellent talaga ng kamay. Isa pa last chatter mo, yung laptop mo. Pasmado na ata, Kaso matagal ata mag-end. Giyatay kayo. Wala pa nga akong isang oras.
Ngayon nga lang ako nag-LS, gusto niya na mag-end ako, wala pa isang oras. Gi-atay kayo ba? At musta. Ay. Mahirap yan kung konti lang kayo o 3 lang, wala kayong kalaban. Sige ate, na last chatter yan, Buna. Yung 1 hour niya yan, aabutin ng 2 oras, kapapa. Hindi na eh, mag-aano ako na eh, oh. Magliligpit ako ba? Hindi pa ako nakapag-ano, ayos ng bagahe ko. Ayos lang yun, Buna. Bakit ngayon ka lang, miss, ano? Ano, bakit ngayon ka lang, miss kita? Sina mismo? Si Hatchorba, sana all, namimiss. Hatchorba, kamusta na WH mo? Kanta, kanta yan, Buna. Kuya Ted, i-send ko na tong LS ni Ho sa GC last chatter daw. Yun lang. Sige nga, i-send mo. Tingnan natin kung may pupunta. Kuya Ted ka. Kuya Ted, lapit na lumabas. Si Apply. Ang kunat din ng ano mo ni ano. Ayaw kang i-ano. Yatay na yan. Nahihiya pa lumabas, Kuya Ted. Hiya talaga. Sige na, ano, magpa-last chatter tayo. Sige na, i-send mo sa GC. Last chatter natin. Ano ba to? Yung, ano ba to? Yung ano ba to, tinapay na to? Kaputol nga lang to. Yung may cheese na may palaman sa loob. Abutin pa ata ako ng 1 year bago mamuni. Giatay baka mag-abono. Kanya no. Pagpiksin ka sa GC. Tinawala ko may papatol sa'yo. Try mo kung may papatol sa'yo. Hindi siya member sa Wings. Baka mapagalitan tayo. Kuya Ted, ipa-member mo na nga ako. Bicolana, mega love shout out. Thanks for coming. Kuya Ted, ito na lang oh. Nung isang araw pa to, hindi ko pa naubos makain. Ano ba tawag nito? Spanish. Spanish to. Spanish ba to? Tapos pag may nanalo, nasaan yung panalo na kay Kuya Ted sa Wings? Ate Ifer, gandang gabi. Pambuna Kid. Giatay. Baka tanggalin ako. Baka tanggalin ka sa ano? Baka tanggalin ka sa Team Kuya Ted. Giatay na yan. nang dahil kay Ping natanggal si Kuya Ted sa ano? Natanggal sa ano ba yan? Ay, hingalak ka. Ipasok ng mga kapatid ko yung kanyang ano ba, alagad kasi wala akong tao ba. Ay, bakit itong iano ko? Wala akong tao. Saglit lang to, mag-ano na nga ako, magligpit ba ako ba? Oo nga, Wings. Tapos, yung nakatapos yung marites ko na tinanggal kami sa ano sa team. Baka si Kuya Ted ang susunod. Kaya ate, kawawa naman, wag na oy. Ngalay tuloy ako ba na? Nangalay ho kakatawa. Daming alagad ni Iper oh. Sana all maraming alagad. Sumakit tuloy ulo ko dun sa
plus chatter niyo na 'yun, uy. Giyatay. Halhal. Hmm. O ano na, nanahimik na kayo diyan. 7 million in the house. Magpa-last chatter daw tayo. Ano ba gusto niyong price? May forever. Walang forever. Kahit saan ka magpunta, ano, Bonakid. Wala forever. Sumakit ulo mo kasi papalasyatter mo yung laptop mo. Ginatay na yan. Wag yan laptop kasi para sa anak ko ba yon? Minsan lang magregalo yung amo ko ba? Dus, kami wings ngayon. Salamat Bicolana sa patamsak mo diyan. Eh, di po nagdoble-doble, pauwi na lang hindi pauwi na lang hindi mo nakabili ng cellphone, oh, nagdoble-doble na, oh. Giatay na yan. Kawawa naman talaga si Ping, oy. Sino ba pwedeng mag-donate sa akin ng ano? Sinong pwedeng mag-donate ng cellphone diyan na luma? Giatay, nagkakadoble-doble. 'Di ba? 'Di ba pag nag-ALS ako, 'yan ang problema ko. Yang ano ko na 'yan, yang cellphone ko. Daming alagad ng kapatid ko. Sana all. Ako talaga hindi ako makagawa-gawa ng alagad. Wala kasi akong ano ba. Ibininta mo na yung laptop mo, laptop bilhin mo ng bagong CP. Wag, mas kailangan ng anak ko yun. Mas kailangan ng anak ko yun sa trabaho niya, sa school niya. Okay na yan na wala akong cellphone ba. Basta yung sa mga anak ko meron. Nakaisang oras na ba ako? 48. Paano ko ibibenta yan? Hindi ko nga alam ang presyo niyan. Bigay lang yan. Di atay kayo. Hindi kaya hindi ka nag-LS ngayon, kalbo. Eko, halay ang binti ko. Mag-isang oras lang ako. Wings from Bicolana, Bonakid from Bicolana. 6 million in the house. Salamat, guys. Salamat kapatid sa mga patamsak mo diyan. Busy ano? Big to account. Salamat. Pagbibenta yan host, mas magdaming CP. Mabili mo, edi wow, continue. Plans ko. Kanina ka pa kakapaalam. Wala pa nga isang oras. Kiatay ka kalbo. Salamat sa paayuda. Aray ko. Mag-isang oras din ako, oh. Ang dami kong ano ba, yung ligpiting ko. Ay, ang ganda ko pala pag ganyan ang buhok ko, oh. Mag-ano ako, yung mag-ayos. Mga damit ko tutupiin ko. Hindi ka pa nga nakakatikim ng palas chatter ko, gusto mo na akong mag-end. Giyatay ka talaga kalbo. Ano na lang tayo, ilang minuto na lang ba yan? Ang layo, hindi ko, ang hirap kasi ng ano, ang hirap ng matanda na ba, hindi makita yung ano, oh. 15 minutes na lang tayo. Nasasawa na si kalbo sa mukha ko ba?
Abutin ng 2 oras kakapaalam. Kilala, mega love shout out from Kuya Ted. Kuya Ted, bakit ayaw mo Kuya Ted bigyan ng logo? Ayaw mo akong lagyan ng logo, Kuya Ted. Nakahubo na ako, oh. Dali, binti ko. Kuya Ted, nadidinig mo ako? Nadidinig. Hinalhala ko ng kakatawa ba? Mr. Nature, mega love shout out. Thanks for coming. Mega love shout out sa lahat from Mr. Nature. Mr. Nature, salamat. Sigurado ka? Bakit Kuya Ted? Pasaway ba ako? Mega love shout out Sir Wings from Mr. Nature. Ganda ng sagot ni Kuya Ted, oh. Sigurado ka? Ay, Kuya Ted. Ang hirap lang hindi nakakapag-LS, ano? Minsan, maano pa sa ang LS ko eh, madalang pa sa patak ng ulan ba? Kuya Ted, Nature. Ay, Kuya Nature. The Pass. Hindi man siya makakanta. Mr. Nature from Kai Wings. From Buna Kid. Hindi na ako nakakapag-stream yard. ID ba? Anong ID ba? Ano yun? Ubus na naman ang aking ano, start na ba kayo ng ano? Last chatter nyo? 6 million in the house. Salamat, guys. Aray ko. Nanahimik sila. Hindi na sila nag-type. Ayan, ano na lang siya. 10 minutes na lang, guys. 9 minutes. Tapos na tayo. Dan Kuya Nature, nakalimbang na. Love you much. Sana all. Love you. Love you to daw. Buna, love you to daw. Nasa trabaho ka pa ba, ano, Wings? O sa bahay ka na? Mr. Nature, salamat ha. Si ano ba, si Wings ba? Kay Wings, makanta ka na host. Walang ano, Kuya Ted. Wala tayong sa stream yard eh. Kanta ako, nagkanta, ubos na kayo lahat diyan. Pag nakanta ako, may lahat na uubos ang tao ba? Hindi tayo nakapag ano, dapat nakaakit kayo Kuya Ted, ano? Hindi ako naka-stream yard. Pag ano na lang, pag nandun na lang ako sa Pinas kasi medyo mahaba-haba ang oras doon.
Kuya Nature, from Bonakid, 8 million in the house. Salamat, guys. Na ano ako sa ano ko ba? Yung pagkatawa ko ng tawa kanina sa ni Kalbo. Parang ang mata ko namamagha. Bakit kaya? Bakit kaya? May kanta pa lang. Bakit kaya mapagbiro ang tadhana? Bakit kaya pagdating nyo'y sabay pa? Parang tulog na ako. Ho. Sige, good night. Good night. Tulog ka na, Bonakid. Salamat. Tapos, matutulog yan. Tapos, makikita ko yan kung saan LS. Tingnan mo. May yan. May pupuntahan na yan. LS si Bonakid. Pero, anong oras na sa Pinas, ha? Anong oras na ba tayo? 8, 9, 10, 11, 12, 1. Alauna na hindi talaga natutulog si Bonakid. Anong oras na sa Pinas? Saan LS ka Bonakid pupunta? May naka-LS ba? Sige na, tumbling ka na. Pa-end na din ako. O may may kachika ka lang. Ano to? Gigising pa ako ng 2 a.m. Hindi po, ang kaalauna na yan. Gigising ka ng 2 a.m. Hindi ka pa nga natulog. Pinagluloko mo ako? Ano yun? Matulog ka muna bago ka gumising ng 2 a.m. Pinagluloko mo talaga ako ba? Di ka pa nga nakatulog. Ayan na, ayan na, ayan na. Kunti na lang, guys. Ala, 5 minutes. Ang labo talaga ng mata ko ba? Hindi ko talaga makita-kita. Kailangan gaganunin ko pa para makita ko kung ilan yung oras. At least nakapag ako. Salamat sa inyo guys sa pagsama sa akin ba. At least nakapag kay Lolo update. Problema na basta pag umuwi, sigaw ka sa eroplano ha pag nadaanan ka sa Cavite. Yatay. Uy, alam mo, hindi ko alam yung pagpunta ng Cavite. Puntahan ko ba naman si Sis Osang? Paano kaya yun? Sign na yan, host? Oo nga, Kuya Ted. Hindi ko naman kinakahiya yung Kuya Ted. Ilang araw nga ako, Kuya Ted, nagsalamin ba? Kasi ang sakit-sakit ko dito hanggang kahapon. Pag sumakit ko na yun dito ko, asahan mo, kailangan ko na magsalamin. Ako kasi may salamin, pero ginagamit ko lang pag nasakit yung ulo ko. Pero pag hindi nasakit, hindi ko siya ginagamit, Kuya Ted. Matigas ang ulo ko eh. Hindi nga ako marunong pumunta doon, pero bahala na. Kung may makasama ako. Tapos may nagsabi magkita daw kami, pwede ko daw si Sis Osan sa ano ba yun? Sa mall na malapit doon. Hindi ko nga alam puntahan yung mga yun ba. Hindi kasi ako gala. Hindi ako gala sa Manila. Kung saan lang ako doon lang. Pero yung mata ko, na ba, laglag na. Hindi ko alam bakit namaga siya. Guys, pa-end na guys si host. Ayan. 2 minutes more. Bye-bye sa inyo guys. Kuya Ted, Mr. Nature, Bonakid,
Wings, Hot Chorba, si Sir Henry, thank you very much. And kapatid, Bicolana Official Vlog. And sino pa ba? Si Mind TV, salamat. Salamat ni Chorba, salamat. Si James, salamat. Salamat sa inyo lahat guys. Kuya Ted, thank you sa mga support nyo. Abutin pa lang ng 1 oras yan. Magligpit na ako, ano ba? Wings. Ang tagal ko kayang hindi nag-LS Wings, tapos ginaganyan mo ako, bakit pag galing sa abroad, daming gustong magsundo. Pag galing sa sa akin nga, wala nga magsundo. Kaya nga sabi ko, okay lang kahit na walang magsundo sa akin, mag-taxi na lang ako ba? Natawa tuloy sa si Kalbo. Wala din sa akin magsundo. Okay nga lang yun sabi ko mag-taxi lang ako eh. Kaso magkano kaya pamasahe ng taxi, no? Siguro maabutin din siguro ng 2,000 mahigit. Manila to Bulacan, ano? Magligpit ka day, ligpit ka day. Pasobrahan ko lang ng konti, guys. Huwag kayo, guys, mainit. Kalbo, huwag ka kalbong mainit, kalbo, ha? Pasobrahan ko lang ng konti. Ayan, okay na yan. Salamat, guys. 5 million in the house. Salamat, guys. Naka 1 hour na din ako sa wakas. Mag-aano si, mag-aano lang si Ping. Magliligpit ng damit. Diba, Kuya Wings, only in the Philippines? Pasalubong mo ng 1 oras sauce. Mr. Nature, salamat Kuya Ted. Bonakid, kay Wing, salamat ni Chorba, Bicolana Official Vlog. Lahat kayo guys, salamat guys. 6 million in the house, 5 million in the house. Thank you very big. Mag-ano na si Ping, magliligpit na. Thank you guys, bye-bye. Sa ano na siguro ako niyan, sa Pinas na ako makakapag-LS. I-try ko na ganitong oras makapag-LS ako. Bye guys. Love you all. Bye.